May aswang po, may aswang. Gutom na po, gutom. Anong, ano yan? Gan'to. What's up, party buddies, mga katropa? Ako nga po pala si Yan. Today, ang gagawin po natin ay midget tutorial. Yun. Simpleng dance moves natin dyan, di ba? Dance move. Diba, pasensya na po, pati yung gamit ko. Yung damit ko kasi tapos ko lang po gumawa ng board like this, ay board in the house challenge, tutorial, tsaka yung mismong challenge. Diretso na po tayo para, di ba, walang sayang na oras ba kasi sabi nga, time is gold. Nga po pala mga kapapa, makita nyo din po itong move na to dun sa board in the house challenge ni Loading Manex Manhattan. Ayun. So, unang-una po siya doon. Tsaka, ayun, sana panoorin nyo din po yung cover ko nito. Yun lang. Ayun. So, tara, wala nang patumik pa mga kapapa. Let's go! Yakan-yakan natin to. Okay. Taas po natin yung kanan. Tapos, pagkababa po, kick naman po yung kaliwa. Kick. Tapos, hop yung kanan pa forward. Hop. Tapos, baba po yung kaliwa. Tapos, kick yung kanan. Baba yung kaliwa. Kick yung kanan. Hop yung kaliwa. Okay. Tapos, baba ulit yung kanan. Baba. Tapos, pagkahapon ng kanan, tataas naman yung kaliwa. Kaliwa. Tapos, baba yung kaliwa, kick yung kanan. Tapos, hop yung kaliwa, taas yung kanan. Okay? Yun. Bale, ano lang po siya? Alternate lang po. Yun. Baba, baba, hop, kick, baba, hop, kick. Tapos right, left, right lang po siya. Okay, isa pa. Gawin pa natin, isa pa. Taas, baba, kick, hop, baba. Boom! Hop! Pasensya na po, may ano eh. Ano po kasi may sa bubong may aswang po, may aswang. Gutom na po, gutom. Nangangain po ng ano. Sorry, mami. Wala na. Nangangain ng ano yan. May likuman ng Gan'to. Okay, game. Ulit po natin. Wala po yung aswang. Game. Taas kanan. Baba. Kaliwa kick. Hop kanan. Baba. Kaliwa. Hop kaliwa. Taas kanan. Boom. Isa pa. Hop. Boom. Hop. Boom. Hop. Boom. Hop. Boom. Okay. Try po natin siya ngayon ng yung normal speed lang po. Okay? Sigura sa kanan. Yun. Isa pa. Kanan. 3, 2, 1. Dagaman po natin sa kabilang side. So, either side po, depende sa inyo. Basta ganun po siya. Taas yung kaliwa. Baba, kick yung kanan. Hop yung kaliwa. Okay. Tapos, baba yung kanan. Kick yung kaliwa. Boom. Tapos, hop yung kanan. Taas yung kaliwa. Boom. Ulitin natin. Okay. Baba yung kaliwa.
kick yung kanan. Boom. Tapos, hop yung kaliwa. Taas yung kanan. Okay. Yun. Isa pa po. Isa, kaliwa naman gagamitin natin. Taas yung kanan. Taas yung kaliwa. Baba yung kaliwa. Tapos, ano po, kick yung kanan. Boom. Tapos, hop yung kaliwa. Taas yung kanan. Boom. Tapos, baba yung kanan. Kick yung kaliwa. Boom. Saba. Hop yung kanan. Taas yung kaliwa. Boom. Saba. Baba yung kaliwa. Kick yung kanan. Kick, kick, kick. Do it loudly. Are you ready? Saba. Kick. Yan, tapos taas yung kanan. Kick yung kaliwa. Yun. Okay. Yun, try po natin siya sa normal speed. Kaliwa po una. Isa pa po. Makakangin yung tuhod. Pero masaya. Ngayon naman po mga tropa, try po natin siya both sides. Tapos, yung mabagal ulit. Una, mabagal. Tapos, normal speed. Para mas ma-practice pa natin. Ayos po. Ito, let's start tayo ulit sa kanan. Mabagal po muna. Tapos yung normal naman po. Up ulit. Kanan. Pwede po na ganun yung kamay nyo sa side. Or, yan, ganyan lang. Sabi lang. Kaya na bahala doon. Tapos, next. Kanan po tayo ulit. Kaliwang side nito. Okay. Mabagal po muna. Tapos, yun ngayon po, normal. Okay. Ready? Ayun po mga tropa. Sana po nagustuhan nyo yung tutorial natin. Ang init ha. Ayun, kaya-kaya niyo po yan. Practice lang po na practice. Ayun. Kahit naman po ako mismo hindi ko naman po perfect yung mga movements pero aral lang tayo ng aral. Kasi parang edukasyon lang yan, di ba? We never stop learning. Next naman. So, paano mga tropa? Keep safe po lagi Ingat po tayo sa COVID. Tsaka, kapit lang po kay G lagi. Pinaka-importante po yan. Until next time po. Yun. Peace and love po. We love you all. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star.